Libreng gamot sa mental health ang makukuha na sa RHU 1 ng Kalasyaw. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Meron ng libreng gamot para sa mental health na makukuha sa Rural Health Unit 1 ng Bayan ng Kalasyaw ayon sa anunsyo ng lokal na pamahalaan. Bahagi umano ito ng kampanya ng bayan para mapalakas ang serbisyong pangkalusugan, lalo na sa larangan ng kalusugang pangkaisipan. Ayunin ng programa na matulungan ang mga pasyenteng may mga kondisyon gaya ng stress, anxiety at depression at kasalukuyang sumasailalim sa gamutan o konsultasyon. Inihikay naman ang mga residente na nakararanas sa mga sintomas ng mental distress na bumisita sa RHU1 upang makapagpa-assess at makatanggap ng tamang lunas at payo mula sa mga profesional sa kalusugan. Iniyak naman ng pamahalang lokal na isasagawa ang serbisyo ng may mahigpit na paggalang sa privacy at dignidad ng bawat pasyente. Kasama mula rito sa IFM Digipad, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.